Welcome mo dira tanan. Hello everyone and welcome back again to our channel. So, ayan, thank you so much Ma'am Josie sa box po ni Lian. So, i-unbox po namin ito. Galing pa ito sa Germany. Thank you so much Ma'am Josie and sa family niyo po. Yan, dahil hindi na makapag-antay. Hindi na makapag-antay si Lian. So, ato na ni siyang i-unbox na natin po siya. Tingnan natin yung mga surprise daw ni Ma'am Josie para kay Lian. Thank you so much, Ma'am Josie. Ako muna yung mag-open. Kasi parang medyo makapal po yung pagkabalot. Excited man ko. Excited. Unsa yung istorya, Ma'am Josie? Thank you, Ma'am Josie. Thank you so much po, Ma'am. Taga, unsa to? Taga Ma'am, ay, taga Ma'am Juni? German. Galing Germany. Ay, sa Germany. Sa Germany, Benny. Layo ng Germany. Layo. Sakay pa Sumay. ka. Aeroplano. Amerika. Di eh. At Amerika may malayo tayo. Hala! What's this? Arang bumuot talaga. Okay, angat mo kay kagunting dito ka. Nakakahingal. Sige, naya ha. Yee! Gagadohot. Di. Di ka po hindi. Ay, B! Ano ko muli eh? Sayang ba ko na eh? Ayan, wow! Ang daming dress. Ang daming damit po, Ma'am. What is this? Ayan, mga favorite kong i-collecta, yung mga paper bag. Ito yung mga magandang i-collecta eh, pangkanta. Daddy? Mga paper bag. Ka daddy? Daddy? Oo, sad ka mo kagdato. Mami ka diyag, daddy. Ka papa. Ayan, may ano, tawag dito. Wow! Paneer pliant. Lingkod Ewan lang mo. kay, di ka makita imong ulo. Oh, mama. Wow, ang pambahay. Ako na. O sa kwarto ra ni isuot ha. Nya, kani? Look, dalawa. Kay Camille ito. Camille. Camille. Camille, o sa iyo yung frozen. Thank Kay you. Camille. Frozen. I love Frozen. Ito pa o. Nag-ingay ng ating kambing. Kini kay What's this? Luloy. Kay Luloy. Thank you, Ma'am Josie. Gamer. Look. Ito, what is this? Kini? Medyo mabango. Mabangong ano yun? Ayun na. Shampoo. Ano to? Shampoo. Ito yung nag-leak. Shampoo. Thank you, Ma'am. For mom? Lingkod lagi kay di ka makita yung ulo. Wow! Ang ganda ng dress. Sobrang ganda naman po, Lily. Thank you, Ma'am Josie. Dako Ang ganda. Ang Yan, dako, meron akong pang simba. Hmm. Thank you, Oh, Ma'am. chocolate? Oh no. Swiss Miss ko nang ko na siya. Murag kape. Ito din, oh. Ang ganda. May pangalan ba ito? Lilith sa akin. Maraming salamat, Ma'am Josie. What's this? Yeah. What's this? Ito kay Luloy. It's Nutella? Di na Nutella, uy. What's this? Ayan, kakanood nila yan sa Peppa Pig. May mga English na po siya. Look! Ipis! May ipis. Oh, may ipis. Nakapasok yung ipis. Pasok yung ipis sa warehouse. Guro galing yan.
Honey balls. Lagyan ito ng gatas. Ma. Mawara na, oy. Jesus, madlok mo ka ng ipis. Ako pag-ana. Nakapasok. Galing siguro sa warehouse nila. Ma, pang kwarto ni nako. May sabon. Lagay mo yung sabon. Dito lang sabon. It's mine? Kay Camille. Meron kay Camille. Ilahin natin din kay Camille. Ito, yung para kay Camille. Huh? Ito. Awa, ganahan ko ani. Paw Patrol. Paw Patrol. I love Paw Patrol. Sa'yo For yan. me? It's for you. Wow. Thank you. Thank you, Ma'am Josie. Wow! Saktong-sakto kay Loloy po ito. Thank you, Ma, Ma'am. natin sidaan. Yun, may ulam na daw kami, oh. Saktong-sakto kay Loloy po ito, Ma'am Josie. Oh, kasyang-kasya po ito kay Loloy. At sakto lang po yung haba niya. Ano to? Thank you po, Ma'am. Mayroon na namang bagong short si Loloy. Ano to? Magugustuhan Mickey ni Mouse? Lolo yan. Ay, sa tanong sa nato. O, lilit. Sa akin daw. Tingnan natin isa-isa. Wow! Ang ganda ng dress. Daming dress. Thank you, Ma'am. Nanami mga sinino. Daming dress. Wait, what's this? Wow, ang sexy. Ang sexy. Paw Patrol. Pang beach. Oh, ang sexy. Para na akong madam nito. Diba? Ma, Thank you, Ma'am Josie. Para akong madam nito, oh. na? Paw Patrol. Tapos, mag-bag pa ako nung yung bag na bigay ni Ate Gwen, yung hindi ko pa nagamit. So, suotin ko to. Madam na madam, bahalag walay kwarta. Importante, puno tas gugma. Nana, Ay, ang ganda. this. Palihian ni na to og suot, guys. Wow. Oh, Lian, that's for you. And this. And this is may chocolate. And this, what's this? Walang pangalan. Oh, Lian gihapon. Ako, For for me. Lian. Oh. Wow. For may Mama. dress pa. Ang dami namang dress, Ma'am Josie. Magaganda pa. Ang gaganda ng dress. Elsa! And a Mickey Mouse. Who is this? Walang pangalan. Socks? It's mine. It's socks. Yan, guys. Medyo may improvement talaga si Lian kakanood ng Peppa Pig po. Recommended po talaga yung Peppa Pig. And may dress a pa. Ang daming sock dress. or Thank you so much, Ma'am. Dami na namang bagong dress. Ash! Ito Leggings! kay and Lian. leggings ug kuan. Wow, Frozen. Nya, ito, kakamil. Unsay imong istorya ni Ma'am Josie? Imuha ni medyas. Thank Pang you, school. Ma'am Josie. Oh, may pang school ka na. Ang dami mo ng pang school. Dami, ang gaganda pa. Ganda sa lahat. Maraming thank you, This. Ma'am. For Lian. Dai aputik. Chocolates. Wow! Wow! It's for mine? Lingkod lagi kayo ba di makita yung ulo. Daming chocolate, guys. Thank you po. Meron pa, oh. Wow. Wow! Ang lami. Kay Lian. Sarap. Lian to Lian. Hindi naman po na Ma'am, hindi naman siya nag-melt. Ayan, buong buo pa po yung chocolate. Lian, Lian. Ito sa yung tingnan natin, yung mga dress daw na. Wow! For Mama. It's for you, uy. For mine? Yes, it's for you. This nice. Look. Hala guys, nag-English na talaga si Lian. Kakanood po ng Peppa Pig, Englishera na si Lian. Bibi, magtayo ka nga. Kaya itong isukod. Oh, saktong-sakto. This nice. Bigyan natin si Puli nito.
Yeah, because my best friend. Best friend din daw si Pauline, guys. Wow. For Paula? Christmas. Para Christmas. Tago na. For Christmas. Ito kasya to. Kasya yan kay Pauline. Okay. Ito ko na isukod, be. Sukod. Kasya yan kay Pauline. Bigyan natin kay Pauline yung kanang isa. This nice, pero kapaw lang luoy. Maghanap tayo ng maliit. May maliit dyan na. Sakto kay Paula. Wait, sa maha. Kaya nasa kultaan. Wow! Lapis? Lapis and crayon. Oh, tago mo yan kay magamit yan inig-eskwela nimo sa grade 1. This is nice. Thank you po, ma'am. Kay Lian. Wow, sobrang daming damit ni Lian. Oh, may... Wow! Ang cute. Wow, thank you so much, ma'am. Ang dami, ang gaganda pa po. This cut. May jacket ka na, oh. May panggala na tayo. Hindi ka na mainitan. Hindi ka na Wow, itim hat. agad. Hat and jacket. Wow. May t-shirt pa. Ito, sakto to kay Paula. Paula ay... Sakto kay Paula ito, oh. Maliit na. Oh, this is cute. Apa? It's cute. Sakto kay Paula yan. Paula, big friend boy. Kay Lian. Uy, ang daming chocolate. Bigyan din natin sila nitong chocolate. Sila Paula, my best friend. Shampoo. For Lian. Ano saan siya? Ay, pang ligo og dagat. Ligo og dagat na siya. Hooray! Marisa. Hindi natin alam ano ito kasi nakabalot. Si Marisa na lang mag-open yan. Kay Camille. Oh, meron din para kay Camille. Si Camille na din yung mag-open. Yung para sa kanya. What's this? From Ninang to Camille. Oh, may kay Camille pa. Pa-open natin yan kay Camille. Yan. It's one mine. And cute. This one. Lian, oy, mura na takda na gina siyang Peppa Pig. Oh, sa partner mo sa imong Hello Kitty na isuot ni sa Hello Kitty, oh. May damit na yung Hello Kitty mo. Ini katog mag-partner mo sa Hello Kitty. Luwa na isa nina. Di ay kahit tong isa. Itong naiyang daan na si Nina. Ano ito? Kape. Coffee mate. Coffee mate po iyan. Paano to? Nayabo. What's that? Quaker Oats. Quaker Oats? Huwag na lang natin ipasok yung ano. Huwag na natin, ay! Natin isama yung Wow, this is nice. bugas. Pakain mo yan sa manok ng nausik. Let's go! Pagkaon sa nasa manok. Nabutas kasi yung Quaker Oats. Tapos merong ipis kanina. Hindi na natin isali yung kuha. Butang sa kaya inflammation na. Ana pagbutang kay hindi mausik. Hala, nalagi lulo. Mo na yung picture. Isibog pa. Ano? Ay, may bag pala yun. Bag? Hindi ay. Oh! It's for Papa. Hooray! Kunita imong kuan kay mahug imong crayon.